we are inclined to extend the lockdown up to April 30. Tignan natin after that. The 100 billion pesos for 1 month or the 270 billion pesos for 2 months yan, nakaprogram na as earlier estimated, is not enough. I addressed myself to the people who have the money now, pati yung mga employers. Tulungan ninyo ang gobyerno, ang bayan natin. Kasi pag bumagsak ang gobyerno, bagsak kayong lahat. Good evening. This is the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's One News, Radyo 5, and 1PH. Opisyal na po, extended ng enhanced community quarantine sa Luzon hanggang sa katapusan ng buwan. Sa original kasi na plano, hanggang linggo lamang o April 12 ang enhanced quarantine. Kung na po ng balitang yan, makakasama ng live si Maricel Halili. Mase, bukod dun sa extension sa petsa, may inilatag bang additional na guidelines? Bok, so far ang inanunsyo kanina ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, extended nga hanggang 11:59 p.m. ng April 30 yung enhanced community quarantine sa buong Luzon. Ito daw ay inaprubahan na ng Pangulong Duterte. Pero so far, halos wala naman na bago doon sa probisyon o yung panuntunan na inilatag na ng IATF. Kagaya pa rin daw nung una nilang naanunsyo na mga exempted doon sa enhanced community quarantine, gaya ng ating mga healthcare workers, yung mga kapatid natin sa media na nakakuha ng accreditation, mananatili pa rin daw ang exemption ng mga nasabing accredited individuals na ito. Gayunman, discretion pa rin daw ng presidente kung meron siyang gustong ibang sektor na medyo gawing relax yung pagpapatupad ng ECQ o kung merong ibang mga lugar na nakikitang medyo pwede nang gawing relax yung ECQ. But for now, mananatili yung panuntunan. So basically, ang nagbago lamang ang petsa, pareho pa rin ang sistema. Yes, tama ka, Bok. Nabago lamang yung petsa, pero nevertheless, yung guidelines ganun pa rin. Mase, any idea kung ano yung binigyan na dahilan doon sa pag-extend ng community quarantine to the end of the month? Bok, kanina natanong din natin sa Secretary Nograles tungkol dyan. Ang paliwanag niya, kung matatandaan daw kasi natin, yung ECQ nagsimula sa buong Luzon ng March 15. So kung susundin daw ay yung 14-day quarantine, matatapos yung quarantine ng March 29. So ibig sabihin, March 29 pa lang nagsisimula na ma-confine yung nakikita na may mga sintomas at obserbahan kung merong mga PUIs na lumalabas. Yung iba dito dahil nga medyo nagsisimula pa lang pumasok yung ating mga test kits at lumalawak yung mga sub-national laboratories, ngayon pa lamang medyo napapabilis ng bahagya yung paglabas ng resulta kung COVID positive or hindi. Dahil nga dito, sa taya ng IATF, pati na rin yung mga health experts, maaari daw na by mid-April pa nila malaman kung ano yung naging epekto sa trend ng COVID-19 dito sa Pilipinas, yung ipinatupad natin o ipinapatupad na enhanced community quarantine. Kaya humingi sila ng extension nang sa gayon mas madali rin yung adjustment, whatever kung ano man yung maging assessment nila na impact ng ECQ sa COVID-19. Okay, Boksa, nakaraang 3 linggo, malaking usapin yung flattening the curve. Ibig sabihin yung pagtaas ng rate of infection sana humupa na. Nagbigay ba sila ng idea kung sa kanilang pananaw nag-peak na yung infection dito sa Pilipinas o hindi pa?
Wala pa silang masabi kanina, Bo, kasi ang nabanggit ni Secretary Nograles, it's still too early to say daw whether nag-peak na yung cases ng COVID-19 or hindi pa. Dahil inaasahan nila baka by mid-April, dyan pa lang magsimula na pumasok yung mga data na kailangan nila para magkaroon sila ng concrete analysis of the trend. Okay, Bok, one more question. Let's talk about testing. Yung mga planong pagtetest dun sa COVID-19. Do we have any updates on the subnational laboratories, on the testing procedures, on the number of people to be tested? Bo, kanina nabanggit nga ng DOH na parang nasa 8 o 9 na yung subnational laboratories na naaprubahan na nationwide. So hindi na lang nag-iisa yung RITM doon sa ginagawang pagsusuri doon sa ating mga COVID patients, PUI at PUM. Pero ang sinasabi ni Secretary Nograles, ang target talaga natin ay umabot ng 8,000 to 10,000 individuals or patients a day yung matetest natin gamit itong mga subnational laboratories na to. Sa kasalukuyan kasi, Bok, nasa 900 to 1,200 individuals lang yung nasusuri natin kada araw. So kailangan nating pataasin to nang sa gayon mas mabilis yung pagtukoy dun sa mga tao na COVID positive nang maagapan yung pag-spread. Pero ang sinasabi ng IATF, posible pa nating malagpasan itong target natin na hanggang 10,000 individuals a day. Kasi kung masusunod yung target nila na approval ng mga subnational laboratories, by April 13, baka daw umabot na ng between 2,600 to 7,000 individuals yung posible nilang matest kada araw. Kapag dumami pa yung nabigyan ng certification ng mga facilities for subnational laboratories, pwede pa daw umabot ng 4,400 hanggang higit 9,000 a day yung matetest nila by April 20. At kapag nakasama na talaga yung mga big centers para sa mass testing na ito, maaari pa daw silang umabot ng 13,000 hanggang 20,000 tests kada araw by April 27. So hopefully, mangyari nga itong plano nila na ito dahil medyo marami-rami na rin naman yung mga facilities na nag-apply ng approval from the Department of Health para nga mas mapabilis ito. Bukod dyan, target din nila na within 24 hours, mailabas na yung resulta ng COVID test para hindi mangyari yung kagaya ngayon na inaabot ng ilang araw bago malaman whether COVID positive yung isang individual or not. So hindi tuloy agad na abisuhan yung mga tao kung, tumigil ka muna dyan sa isang lugar na yan at baka nag-spread ka pa ng virus. Okay, so hanggang April 30 yung quarantine, pero napag-usapan ba o nabanggit pa ng Malacanang kung open sila o bukas sila doon sa posibilidad na mapaaga yung pagtatapos ng quarantine kung sakaling pumasok na yung mga resulta ng mass testing? I mean, is that even on the table? Are they open to cutting short the quarantine before April 30 kung sakaling maganda yung trend in the next few weeks? Okay, I think we lost Maricel Halili. Well, maraming salamat, Maricel Halili. Magsisimula ng mag-ikot sa mga medical facilities sa bansa ang mga health expert mula po sa China para umalalay sa pagtugon sa COVID-19 crisis. Pati paggamit ng traditional Chinese medicine, handa rin daw nilang ituro sa mga Pilipinong doktor. Natong ulat ni Greg Gregorio. 12 Chinese doctors at nurses ang dumating sa bansa noong linggo para mag-obserba at magbigay ng rekomendasyon sa pagtugon ng bansa sa kinakaharap nating COVID-19 crisis. Batay sa listahang inilabas ng Chinese Embassy, 4 sa kanila ay mga doktor at nurse para sa pagbibigay ng critical care medicine. 2 naman ang para sa paggamit ng traditional Chinese medicine, habang ang iba pa ay mga eksperto sa disease prevention and control at hospital infection management. Ayon sa epidemiologist na si Dr. Edsel Salvana, mahalaga ang mga impormasyon na manggagaling sa iba pang mga bansa na lumalaban din sa COVID-19 gaya na lamang ng best practices ng China. This is a worldwide approach naman to COVID-19. Actually, grabe nga ang sharing ng research between different countries and best practices. And we know that the early data that we have is really from China. Ayon sa Department of Health, ang magiging rekomendasyon ng Chinese experts ay gagamitin para mapagbuti ng pamahalaan ang pagkilos
kaugnay ng infection prevention and control, pagkalinga sa COVID-19 patients at ang pagsasagawa ng COVID-19 testing. Kaya naman kabilang sa bibistahin nila ang ating National Referral Laboratory o Research Institute for Tropical Medicine. Sa ngayon, 10 ang COVID-19 testing laboratory sa Pilipinas kasama ng RITM. Higit 6 na po pa ang sumasailalim sa accreditation. Higit 1,750 man ang estimate ng daily testing capacity ng Pilipinas. Dagdag pa ni Salvana, bagamat may mga limitasyon pa ang kakayahan ng bansa sa pagsasagawa ng testing, napakahalaga pa rin ang data na makakalap nito para sa pagpapatupad ng mga panuntunan sa gitna ng public health emergency. Yung data natin is important for tracking para yung policy natin, how well are we doing with the containment, yung ECQ, yung social isolation. Pagdating naman sa pagbibigay ng critical care, nakatakda ring bisitahin ng Chinese experts ang COVID-19 referral hospitals tulad ng Lung Center. Unang-una, infrastructure. I want them to critique our infrastructure. Is it correct? Your ventilation setting, your air handling units, the walls, the partitions, the anterooms, equipment. Are we using the right equipment? Magtatagal ang Chinese experts sa bansa hanggang April 19. Umaksyon, Greg Gregorio, News 5. Higit 100 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala ng DOH sa nakalipas na araw. At para po sa detalye, makakausap natin live si Jen Calimon. Jen, mag-recap muna tayo ng mga datos galing sa DOH. Kamusta ang numbers? Yes, Bok, as of 4 p.m. kanina, may 104 na bagong kaso ng COVID-19 positive patient. So, ang total cases na ngayon sa bansa ay umabot na sa 3,764. 274 dito yung merong mga mild cases, 39 ang severe at 23 naman ang critical. Kakaunti pa lang ito, Bok, kumpara sa bilang ng kaso ngayong araw nga na more than 3,000 dahil naghihintay pa raw ang DOH ng update sa mga ospital hinggil sa kalagayan ng mga pasyente. 11 naman na karagdagang pasyente yung nakarecover. So ngayon ay meron na tayong total of 84 recoveries. 40 naman ang nadagdag sa mga nasawi ngayong araw. Kaya meron na tayong total of 177 deaths due to COVID-19. Bok. Okay, Bok, ano naman itong pinag-uusapan na telemedicine hotline? What is this for and how does it work? Well, Bok, itong 24/7 telemedicine hotlines ay maaaring tawagan ng sino mang merong katanungan ukol sa COVID-19 o sa iba pang may sakit o sa iba pang klase ng sakit o medical concerns. Bok, para ito sa mga residente ng NCR habang umiiral nga ang ECQ. Dito ay maaaring makakuha ng libreng medical consultation o referral sa mga ospital na maaaring puntahan ng isang pasyente. Maaaring tumawag sa kanilang hotline na 02-8424-1724 o 02-7798-8000. Ulitin lang natin, Bok, ang numbers na yan na pwedeng tawagan ng mga nakatira sa NCR ay 02-8424-1724 at 02-7798-8000. Para naman sa mga wala sa NCR, Bok, ay maaari pa rin tumawag sa hotline ng DOH na 02-894-26843. Ulitin natin, that's 02-894-26843. Siniguro naman, Bok, ng DOH na mapapangalagaan yung data privacy rights ng sino mang kumukonsulta, Bok. Pero dyan, kasi baka dagsain ng mga tawag ito, mga numbers na ito. Pero para malinaw lang sa mga nanonood sa atin, itong mga hotlines na ito, this is for consultation and referral. Hindi to for diagnostics. Hindi sasabihin sa iyo doon sa telepono na ikaw ay meron o ikaw ay walang COVID-19. Tama, Bok, oo. Sa mga referrals and mga consultations lang ito sa mga sakit dahil mahirap nang makapunta ngayon sa mga ospital bilang pag-iingat na rin para hindi ma-expose sa posibleng COVID-19 yung sino mang gustong magpa-check up ngayon, Bok. Ay, klaruhin ko na rin ha. So the telemedicine hotline is not it is not exclusively for COVID-19 issues ba? You can ask about other sicknesses kasi ang hirap nga nang pumunta sa mga ospital, ganun ba 'yun?
Tama ka dyan, Bok. Hindi lang COVID-19 yung pwede nating itanong doon sa telemedicine hotline. Kahit anong uri ng sakit o anumang medical concerns ay pwede nating itanong dito, Bok. Okay, sige, mabuting malinaw eh. Kasi ang hirap nga naman pumunta sa mga ospital ngayon dahil siyempre mga tao natatakot basta-basta punta sa ospital. Bok, tapos dun sa, naglabas ba ng guidelines yung DOH dun sa paggamit ng mga personal protective equipment? Sa ngayon, Bok, kasi kasalukuyan pa rin fina-finalize ng Department of Health yung mga guidelines sa paggamit ng mga PPEs. Ito ay upang masiguro na tama yung kanilang mga hakbang para maprotektahan yung mga taong gumagamit ng PPEs. Depende raw kasi ito sa sitwasyon at kondisyon, Bok. Halimbawa, aalamin ang wastong paggamit ng PPE kapag halimbawa nasa hospital o sa clinic o sa point of entry sa mga checkpoints. Aalamin din kung anong PPE ang nararapat na gamitin sa mga triage area at contact tracing. Merong strategy na pag-aaralan kung kailan ng extended o limited na paggamit ng PPE, kung maaari itong i-reuse matapos i-disinfect given nga na limited ang ating supply ng PPE. At good news lang din, Bok, madagdag ko lang, dumating daw kagabi yung 12,000 na PPE na binili ng DOH. Ito ay ini-inspection na ngayon ng procurement service ng DBM bago ipamahagi sa mga ospital na nangangailangan nito, Bok. Okay. Bok, tapos nag-iikot na kasi ngayon yung mga Chinese health experts or health consultants na dumating sa bansa para tumulong sa COVID-19. Isa sa mga nabanggit yung posibilidad ng paggamit ng traditional Chinese medicine bilang pagtugon sa COVID-19 crisis. Meron bang posisyon o stand yung DOH doon sa paggamit ng traditional Chinese medicine? Well, Bok, ayon kay DOH Secretary Francisco Duque, patuloy daw ang pag-aaral sa treatment o lunas sa pagsugpo sa COVID-19. At kasama nga raw ang Pilipinas ngayon sa Solidarity Trial na inilunsad ng World Health Organization. Ito ay isang international na pag-aaral tungkol sa mga gamot na maaaring magbigay lunas sa COVID. At tulad nga ng ibang complementary medicine, ay titignan pa raw ng mga eksperto kung ano yung magiging tulong nitong mga traditional Chinese medicine na ito sa pagsugpo ng COVID-19, Bok. Okay. Maraming salamat, Jen Kalimon. Nakaabot na rin sa Sitio San Roque sa Quezon City ang tulong na pinaabot ng Alagang Kapatid Foundation. Kasama sa mga pinamahagi ang relief goods mula po sa mga donors kagaya ng PLDT Smart Foundation at yung One Miracle Foundation. Naging katuwang din sa pamamahagi ang Association of Major Religious Superiors of the Philippines. Aminado naman ng Alagang Kapatid na kulang pa ang ipinapaabot nilang ayuda, lalo't nasa 6,000 ang mga pamilya sa Sitio San Roque. Kaya naman nagkaisa ang komunidad at nagtayo ng 3 community kitchens sa lugar. And that's the latest on the COVID-19 pandemic. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Ed Lingao. We are One News.